Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Ang Call! Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang lalaki mula sa Bataan dahil sa paggaya niya sa Hollywood actor na si Taylor Lautner sa sikat na film series na Twilight. Taong 2013 noong sumali sa Kalukalike ng Showtime si Christopher Diwata. 23 anyos lamang siya noon. Kalukalike Phase 2. At ginaya nga niya si Taylor Lautner aka Jacob sa movie na Twilight. At nandahil sa linyang What Happened, Bella? Ay doon na naging trending ulit. Makalipas ang halos 12 taon na mayagpag ngayon sa social media si Christopher Diwata. Noong una hindi siya makapaniwala pero noong ito ay binahagi na sa kanyang mga kaklase at mga kakilala, dito na niya naramdamang nagtrending na nga siya. At dahil dyan, kaliwat kanan na ang mga kumukuha sa kanyang guesting at endorsements. Congratulations, Christopher Diwata! Hindi mo talaga masasabi kung panahon mo talaga. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? What happened, Villa? Vampire, right? Basic! Morning call! Morning, Tis! The Bishop, feel good morning! Happy Monday! Mga nata-traffic, May 19 na po ha, 2025. Sa oras na 7:32, kasama niya ang pambansang Angkol Dago! Kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. With the pambansang senior, Mangkano! Good morning, ladies and gentlemen. Vampire, right? Villa! What happened, Villa? What happened, Villa? Vampire, right? Vampire. Nakakatawa siya. Sobrang naaliw ako sa kanya. Jujuwain ko nga yan eh. Uy! May asawa na daw eh. Pwede dalawa naman yung ako anak. dyan. Vampire, right? Vampire. I-vampire ko din siya. Vampire Vampire treatment. treatment. Uy, parang sa ano yan. Kada clinic. Kada clinic yan kay Doc Jade. Oh, good morning sa inyo dyan. Pero, hindi mo nga masasabi yung panahon. Totoo. Diba? Like, tulad itong si Christopher Diwata. 2013 yung video ba? Yes, 2013 pa siya Na-revive sumali. lang. Ni-revive ng mga Gen Z. Sa TikTok. Tapos nung Trendy. una ko narinig yan, sabi ko, ano yung mga hipag? Sabi nila, Vampire, right? What happened, Bella? So, sino ba yung ginagaya-gaya nyo? Kung Twilight, yan, ang tagal naman na ng Twilight series na tapos, yung movie. Yung pala, nag-trend na sa TikTok. Even si Christopher Diwata, hindi niya nga lubos maisip Sinong Diwata ba to? Yung nagpapares? Iba yun, no? Yung nag-artilis na natalo man. Hindi, nanalo.
Lule! So, si Christopher Christopher Diwata. Diwata. Ang happy ko sa kanya kasi may endorsement na siya, diba? Ay, oo, ang dami na. Ilang years ago yun? 12 years ago. Tapos, diba? Biglang... Lightning strike, bulletproof, What happened, Vila? vampire, right? So, kung panahon mo Panahon mo talaga. Kung Oo. kuhanin ka na talaga ni Lord. Wag naman. Ano ba yung panahon? Ano ba na, Sabi mo? nabibigyan ka ng kung sisikat ka, titrend ka. Di ba? Hindi, gano'n naman ang Diba? trending. Mag-trend ka, tapos biglang mawawala rin naman. Gano'n lang dati, naman. loyal ako ngayon. Lahat sabay-sabayin ko talaga. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Di ba? Vampire, right? What happened, Bella? Dahil lang sa linya na yan, nakakatawa. Pero, nung titignan mo naman nung 2013, ang daming basher na naman eh. Kala ba namin, Taylor Lautner, ba't mukhang John Regala na? Diba? Eh, syempre, that was 12 years ago po. Pero tignan nyo yung video niya sa, yung Kalokalike Phase 2. Sino yung sinabi mo artista? Local? John Regala. Yung sinasabi nila, yung Yan, kontrabida. syempre Gen Z hindi na masyadong Oo. kilala. Gen X na lang at millennials, di ba? Kilala pa rin naman Oo. yung mga nagko-comment na mga uncles doon. Pero, Apakababaero nun ni Jan Regala. Hoy! Nanay yun na lang. Patawarin mo na. Yun na nga. Tapos, Kinagat ako eh. nung aso? Babaero. Akala ko nung vampire, right? Ang grabe yung ngipin niya. Guys, makikita niyo ba kung ano siya? Ngipin ng vampire? Ang babaero. May pangil. Yung vampire? Yung vampire. Kaya nga nakagat niya lahat ng babae niya eh. Nakagat ng vampire? Ng babaero. Nagpakagat ka rin kasi. Sa vampire. Sa vampiro. Grabe, bilis tumakbo niyan. Tumakbo ng vampire? Babaero. Di ba lumilipad yan? Di ba sa Twilight yan eh. yung vampire? Yung vampiro? Tumatakbo pag nakabuntis. Yung vampiro? Yung vampire. Ang tagal na niyan sa mundo, hindi mamatay-matay. Yung vampire. Yung vampiro? Mula pa kay Adan. Yung mga Yung mga vampire? vampire. Ay, dinamay mo pa si Adan. Batadan. Takot sila sa liwanag. Yung vampire? Babaero. Kaya sa gabi lang sila ng bababae. Yung vampiro? Yung vampire. Kaya pala gusto nila sa kwarto lang na madilim. Yung babaero. Yung vampire. Sa kuweba yun. Gusto Yung nila. vampire? Yung Vampire? babaero. Di sa loob, nakahiga sa loob ng taol eh. Yung vampire. Yung vampiro doon pa rin kumanon. Yung babaero. Yung vampire. Mahilig sa kuweba yan. Yung vampire. Yung babaero. Amazing! Nabubulabog ng mga paniki sa kuweba. Yung vampire. Yung babaero. You sure know how to pick 'em now,